Suko so, ba sa imo si barangay dahil dili mo siya giboto ng eleksyon? Ano ang rason kung, kung ano dili ka gitagaan ng recommendation letter? nag na ako, sir, nga. Dili siya mo nako na kay sa paghatag niya, sir, nga. Wala mo kung nagbutar sa camp... mayor. Dito ko butar sa pikas nga mayor. Kung ikay kapitan, kapag ikay nandiyan, Ke partido mo kihinde, ikay naninilbihan para sa iyong barangay, hindi para doon sa bumoto lang sa iyo. Mahirap naman to ang to. Nakaw! Natura na naging problema natin sa ibang probinsya tulad ng Sambuanga, hindi ganun kadali. Etong sumbong na to, paala ala lamang kung sino naman ang kapitan ng barangay o si naman politiko, congressman o mayor, kapag kayo nanalo at hindi kay binoto ng constituent nyo, wala kayong karapatan tanggihan o wag bigyan ng serbisyo yung mga tao hindi bumoto sa inyo. Kapag naalaman namin yan sa pambansang sumbungan, malilintikan kayo sa amin. Yan kagatin. Ako po ay isang OFW dito sa bansang Kuwait. Yung kapatid ko po gusto pong kumuha ng ano ng barangay recommendation sa kunya Sagay kaming sir. Pumunta yung kapatid ko doon sir sa barangay hall. Sinabi niya na kukuha siya ng barangay recommendation kasi kailanganin yon sa trabaho niya sir. Eh, hindi nga siya binigyan ng Kapitan Sir, kasi sinabihan daw siya ng Kapitan Sir na, Lingboy, hindi kita bigyan kasi hindi ka naman sa partido namin. Gusto kong isiwalat yung katotohanan, yung patakara ng Kapitan, porket kay hindi buboto, hindi tao, hindi bibigyan ng recommendation, Sir. At marami na pong nagreklamo sa Kapitan na yan, Sir. Hindi naman nagnakaw yung kapag ko, Sir, magtrabaho ng maayos. Ba't hindi bigyan ng barangay recommendation, Sir? Dalawang taon ang tatrabaho bilang isang construction workers si Emmanuel Kagatin. Nito lang Oktubre ay kinakailang magpa magpasa si Emmanuel ng barangay recommendation letter sa kanilang trabaho. Dahil importante kay Emmanuel ng kanyang trabaho, agad siyang pumunta sa kanilang barangay upang kunin ng barangay recommendation letter. Sa loob ng barangay kunya ay Nakaharap niya mismo ang kanilang kapitan si Cap Melito Monreal. Ang naging problema hindi binigyan ni kapitan si Emmanuel ng barangay recommendation letter ang kanyang dahilan. Bakit ka bigyan ng recommendation eh hindi mo ako naman binoto ang partido ko? Abay, natural na mabait at kalmadong tao si Emmanuel kaya hindi ito nagalit kay Kapitan na ng trabaho si Emmanuel dahil wala siyang naibigay na barangay recommendation. Nakarating ang balitang ito sa kapatid ni Emmanuel na si Lilian Kagate na isang OFW sa Kuwait. Nagalit daw si Lilian sa ginawa ni Kapitan sa kanyang kapatid kaya napilitan ito maglabas ng sama ng loob sa kanyang Facebook Live. Ngayon, sa linya ng telepono, si Emmanuel, kagatin, kakausapin muna natin. Emmanuel, magandang hapon sa iyo. May hapon, sir. Okay. Manuel, kumusta ka na? Nakakabay trabaho, wa? Wala na, sir. Nag Undang na ko, sir. Bakit nawalang ka kang trabaho? Wala ka, sir. Itong nag... Lukat ko, sir, sa kwan, baka ng barangay recognition, hindi sa mo trabaho. Mm -hmm. Okay. Wala makukukunan. Hmm. Suko so, ba sa imo si barangay dahil dili mo siya giboto ng eleksyon? Ano ang rason kung, kung ano dili ka gitagaan ng recommendation letter? One ma sir, kanang nagili na ako sir nga dili siya mo nako na kay kung saan paghatag niya sir nga wala mo kuno ko nagbutar dito sa... sa mayor dito kuno ko butar sa pikas nga mayor mm -hmm. okay okay Masama itong ganitong klaseng sitwasyon. Kung ikay kapitan, kapag ikay nandyan, kipartido mo kihinde, ikay naninilbihan para sa iyong barangay, hindi para doon sa bumoto lang sa iyo. Kaya tawagan tong kulang-kulang na Monreal na to, patikimin natin ang El Tigre, patitikimin ko to ng ito'y lohika, dito sa sistemang ginawa niya na ayaw niyang pagsilbihan yung mga taong di bumoto sa kanya. Kaya tawagan to si Kapitan Milito Monreal. Mm -hmm. Sige. Hirap naman kontakin to. Nakaw! Isang tawag pa rito. Para maraman natin dito. Matagal pa rin ang koneksyon. Hindi natin makontakto. So. Makailang beses, so tinawagan natin si Cap Melito Monreal kahapon. Pero hindi natin nakausap. Nga nakikita nyo sa history, mahina daw talaga ang signal ng barangay ni Kapitan Monreal. Naintindihan natin kung ganon. Kaya tinawagan ng bitag si Cap Maximo na mata ng barangay Manuyog. Ito raw kasi ang pinakamalapit na barangay ng barangay kunya. Patandaan nyo ano, sa tulong ho nitong si Kapitan mata sumagot ng tawag ang inareklamong-inareklamong si Kapitan Milito Monreal. Pakinggan ang pangako ni Kapitan. Kapon, tinatawagan ka namin pero hindi ka namin matawagan. Ma'am, kanang wala signal at parang Oo oh, ma'am, mangyayang kong suri ma'am ma'am, wala ginagong matubag ma'am, kita na ko yung reklamo ma'am. Sa bitan? Ang tinawda na, na ma'am, na ay na ay ko na na ma ma'am, siwa na na siya ma'am sa recommendation ma'am, wala niya ulat eh. Kunya na lang siguro ma'am, mangita kong access ma'am nga magka-istorya na yun mm -hmm. Kasi yung programa namin, 1 o'clock to 3 o'clock. Malinaw na usapan, natatawagan ka namin mamaya. Pumunta po kayo sa lugar na malakas ang signal. Mangita ko ma, am. mangita ko access. Tandaan niyo ho, ano, hindi ho ganun kadali kontakin sa ibang mga lugar na mahina talaga ang signal. Naintindihan ho natin yan. Ngayon, ito raw ang sinabi ni Emmanuel Kagatin na nanghingi ng, yung lumapit ho sa atin, nanghingi ng recommendation letter kay Cap. Ito sinabi, no? bakit kita bibigyan ng recommendation? Hindi mo ako naman binoto ang partido ko. ko na. Ngayon, tatawagan natin si Cap. Baka sakaling swertihin tayo sa Kamigwin na ah, well, talagang hihirapan tayo rito. Kausapin na lang muna natin lumapit sa ating kanina. Ano? Magandang hapon sa iyo, Emmanuel. Magandang hapon, sir. Okay, si Emmanuel, ano? Uh, narinig mo ba kanina yung paliwanag ng kapitan ninyo na siya daw sorry kasi mahina daw talaga ang signal. Gagawa raw siya ng paraan na para makontakt namin siya. Nahihirapan pa rin kami. Naintindihan mo ba ako, uh, Emmanuel? Opo, sir. Opo, sir. Ngayon, nagawa namin makontakt itong si uh, kapitan, ay eh, narareklamo mo si kapitan Monreal, pakikipag-contact namin sa kabilang barangay captain na tumulong din naman. Mm -hmm. So ngayon, Opo. anong nangyari, Siya ay sabi niya, ah... Uh, tatawa, mata, makakausap natin. Siguro, tanong ko sa iyo, tumawag ba siya sa inyo or malayo ka ba sa lugar ni Cap? Hindi, sir. Doon na, sir. Sa, nara malapit ra malapit ra sa barrio, sir. So, malapit lang ang lugar mo kay Kap, Montreal. Oo. Oh, Opo, oh sir. Oo lang, sir. Okay. okay. Ang sinasabi ko, pakisuyo lang muna dito, Emmanuel. Bumaba ka nga doon sa lugar ni Cap at pagkatapos tawagan ka namin para kung sakaling natawagan ka namin, ibigay mo na lang telepono mo kay Kap, makakausap namin siya. Gaano oh, ba kalayo? Doon lang, sir. Doon. Doon lang. Doon. Bahay na po, mama. Pwede ba palihog lang. lang? Sige, ha? Ah. Palihog ba? Oh, ah. Adto mo dito sa opisina ni Kap. O, niya. Hatag mo sa ako, ha? Ah. Telepono. Tawagan ka na mo. Pwede ba na? Takot ba kay, kay Kap? Ang... Hindi naman, sir. Oh, hindi sir. naman pala. Pag takot kay, oh. kay Kap, Wow, anong magagawa ko? Wala ako dyan. Kina, uh, dapat sabihin nyo kay Cap, gusto ka makausap ni Bitag. Ano ba, nga ano ba si Cap? Gapak ba niya? Murag iro? Ato At na mo, sir. Oo, oh, pupuntahan nyo. No. Ato na mo. Sige, pwede bang ano? maadto mo, unya, tawagan na mo. Ang diha. Unya. Duol lang ba nga ng uh, opisina ni Cap? Oo, oh, uh, uh, okay. Sir. si Cap, sir, sa barangay hall. Sige, lakaw ka lang. Sige. Sir. Story-story lang ah. sa ako, hanggang doon doon doon, diha ka na sa opisina, hatag mong telepono kay Kap. Aba, ang, ang lapit lang naman pala sa kap Opo, oh, sir. dito po kami sa ano po, sir. Sa barangay Parangay na yan? Opo, oh. sir. Andito Ay, ang layo pala. Ano sa Mario, eh? oh, sir? Nandito po kami, sir. Pambihira. Kaya Akala ko sa bukid pa. Sige, tawagin. Hanapin si Kap. Hello, sir. Kap, ikaw Hello. na ba na? Pwede, pwede ba sir mo istorya sa taser ka dyan, sir, kanang... Pwede kap ka, Kap, ikaw ba na, Kap? Kap? cap? Kasi man na nga ako, si Kap. Si, si kap na ba na, Kap? O, oh, ako sir, ako sir. Tap! Sir, na ako ipakita sa imo sir, ha? Yung man pakita na mo sa ako. Sir, recommendation, sir, ha? issue sa iya, sir. Ah, okay. Kana ang recommendation. Aha. Uh -huh. May recommendation Aha. daw in issue si Kap. Okay, Kap. onya. Ah, sir, na wala ingon nga gibalibatan nako ni siya, sir. Ah, okay. Kana bang Wala, sir, na, ha, na Makita mo, sir? Okay, sige. Nakita ko na, nakita ko na. Nagpapakita si Cap na sabi oh. niya, etong recommendation letter October. Ayun, okay. Yan ang recommendation oh. letter. O pagani din ni sir, kanang niya amo sa gibuhatan pero wala lang siya makahuwat kay Katong ah. ako to sure, ingkod pa mo gusto siya report? Cap. Pwede ba ihatag ni na kay ano kay Emmanuel kanang recommendation? Gusto na ako makita ba nag-iabot ni mo sa iya? O oh, pwede sir, wala oh, sige, ma karon na mismo. Sige. Oh, sige, sige. Abot ni mo I sa iya. Ibalon ako ni Sir, abi niyo mo Sir, gitay ako ni siya ayaan. Oh. Siya sa barangay hall. Oh, sige, sige. Kap, why problema kap? ihatag na lang kap. Hatag na lang ni mo sa iya kay Emmanuel ka ng recommendation ni mo. Sige kap. Ah, si Rock, sir. Tanawa si Rock. Oh, nabasa na ako, Kap. Why problema? Si si Emmanuel. Emmanuel, mo ang recommendation letter. Pambihira naman to para tayong... Okay. Oh, Emmanuel, naan recommendation letter. Masama pa rin loob nitong si Emmanuel. Eh. Mumuhang tiger look pa rin. Eh. Oh, okay, na. May... na, mo, sir, sa iya. Sir, kana. ako nag-ipibalo si Ayaan, sir. Kato, Ayaan, sister, nga. Ma'am, ni re Ana, ang recommendation kay Ang niya balay ko sa Ayaan, sir. Nato sa mo barangay, ha? Ah, Narahan. malapit lang. Okay. Ang ginagawa sa daan ni Sir sa loyo sa barangay hall. Okay. Sa likod ni Sir na iya ko haon. Okay. Wala man po ta maliki Sir. okay. Sige na kap, naintindihan ko na. Naintindihan. Ko na. Okay. Sige kap, klaro na sa ako ah. Sige kap. Okay. Sige sir, salamat kay Sir. problema. Sige kap, hatag ng telepono diha kay Emmanuel. Kakausapin ko lang si Emmanuel. Maraming salamat sir, ka pa. ako sir ba? Ang ako sir, ganyo sa imo sir? unsa mana? kato manggot sir, ang ipampos siya, ikon sir ba? Grabe, isa kayo sir. unsa may ako yung muna to sir? Anong ginawa niya sa iyo? Pwede, i-screenshot e na ako tutanan, sir. Kay, grabe ki kayo sir. Ya, pag laway-laway na ako sir. Kuan pa ko niya sa, nganlan pa ko sa di mayo sir. Grabe ki kayo sir. Kap, naintindihan ko na. Uh, wa kay sa, okay. wala kang kasalanan kasi may recommendation letter. Nag, nagtampo lang siguro to si Emmanuel. Okay, Emmanuel. Say, sir, mag sir. Sige, Emanuel, Emanuel, pamati sa ako. Ah. Oh. Kana alam balay ni mo, kaya man lang sa barangay, ang lapit lang. Magaling ka sa akin, Emmanuel. Naintindihan mo ang Tagalog ko, tama? Opo, sir. Opo, sir. Alam mo ikaw, Emanuel, ang lapit-lapit mo lang sa barangay, isang tumbling, isang kembot mo lang, barangay ka na. Ang pagkaalam ko, napakalayo mo sa barangay, hirap ng signal, hindi namin nakakausap. <coughs> Ibig mo sabihin yung mga puno ng yug niya yan yan dan mismo nandyan lang yung barangay niyo Meron ka naman recommendation letter Oktob, Oktobre pa yan hindi mo kinuha nagtampo ka nagsumbong ka pa sa ate mo sa doon sa sir, ano sir, sir. sa lugar na malayo sir. OFW kaya tuloy nakialam ang ate mo hindi naman kita makikilala kung hindi sa ate mo eh ikaw nagsumbong sir, sir. sa ate mo ang ate mo pumunta sa amin eh nang sumbong mo may recommendation letter ka naman pala hindi mo lang daw pinake up. Gusto mong i-deliver pa Ang lapit-lapit mo sa barangay. Ano to? Sige, paliwanag mo. Ano, to, ano tong, ano ba tong... sir. sir. Mm. Nag-ana ano, ko na sir. Mm. Yeah, sa hagdan, sir? Yeah, i sir. Diyan yeah, gawa, sir. so, yeah, ganito na lang. Emmanuel, natanggap mo na... Yan, so, yan ang recommendation letter. Ito, pakinggan mo, Emmanuel. Diha kalang sa barangay. Dool ka lang. Naaman ka recommendation. Dili man lang nimo gikuha. Unsa ano man gusto nimo i-deliver sa imo ni kapitan? Ikaw ka ng recommendation, gihimo man yung recommendation, diha lang man la. Ingon niya, wala problema. Sir. O oh, sir, oh, sige. Okay what na. So, sir. Katak sir. Kay kung okay na, ay wala nay problema. Okay? Sige, daghan salamat ha. Nagsasabi lang ho kami kasi ganito ho nangyari. Ngayon malinaw na. Anak ng tipaklong itong si Emmanuel. Akala ko ang barangay napakalayo. E dalawang hakbang, e, binivideohan pa siya, nagla-livestream pa siya. Nandun lang si Kapitan nagaantay. Si Kapitan naman sa sobrang takot at nahihiya raw siya, hindi sumasagot. Kung saan pa kami pumunta na karating barangay, ikapit e, bahay lang naman pala itong barangay sa tabi ng bahay lang mismo nitong si Emmanuel. Ang pinag-uusapan ay eh, yung sinasabing recommendation letter. Andiyan lang naman ang recommendation letter, ang paliwanag ni Kapitan. Nandito lang, sir, ang recommendation letter. <laughs> Ayan, pinakita, Gawaan na to Ang gusto niya, ihatid sa niya. Pwede niya naman kinukunin lang. O, ngayon, anong nangyari ho, hindi namin kilala itong si Emmanuel. Ang nagsumbong ho sa amin, yung kanyang kapatid na nasa abroad. Iyan ho, si Lilia Kagatin. Galit na galit yung kanyang ate na para ba siyang inape eh, na parang batang pisot itong si Emmanuel. At dahil daw sa pa parang pinagkakaitan itong si Emmanuel nitong si Kapitan Morial, doon daw sa sinasabing recommendation. Si Kapitan Morial, makikita natin yan. Kaya kanina na utal-utal, papaliwanag pagkatapos nung ma maayos naman ang panalita ko, binuti buti na lang natin, napaiyak. Ito ho! Ang hashtag ipabitag mo kay Ben Tulvo, Pambansang Sumbungan.